Good morning, everybody! Yeah, good morning guys. Today is 8:14 in the morning, May 2. So ngayon, sa araw na to, punta tayo sa labas. Gawa tayo ng mga cinematic footage doon. Kukuha tayo ng mga cinematic footage. Kasi hindi talaga, wala talagang oras. Wala talaga akong day off. I need to make a video. Need to make a vlog. Okay. Pero ngayon, pipilitin kong gumawa ng vlog. And this vlog is just started. Kung napapansin nyo guys, may mga green na grass. Yung last video natin na patay pa. So ito yung ngayon. Ito yung green na green. Kasi ilang araw na ring umuulan guys. Medyo mahangin ngayon na araw na to. At saka nalobat na rin yung yung dalawang battery ng drone. At saka memory full na yung memory card ng drone. Uwi tayo para mag-charge. Ayun na ako sa bahay guys. Kaya mag-charge muna kasi lobat yung dalawang battery ko. So dito ako sa room ko. Sina-charge ko muna yung mga battery ko kasi nalobat. Transfer ko lang yung mga batteries ko. So see you in a bit guys. Ayan. So habang nasa-charge yung drone batteries, kuha ko na ako ng mga b-roll ko.